Yun. Katakot na maglakad-lakad ngayon. Ano, kaya mo na, nangingibabaw yung mga kumupa ng bata. Paano pa nila malutas yan? I-addict na yung ano. Kaya namumuno, wala na sa katinoan eh. Ay, magandang gabi po sa inyong lahat. May 2 million. Magandang gabi po sa inyong lahat bago tayo magsimula. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Ako nga, ginagamit niya doon yung ano. Account ko nag-share siya. Sabi ko, huwag mo ipag-share yung account ko. Kaya inaano ng CP yan. Minumonitor. Mega love shout out din kay Ma'am Rosalina. Ayan, mega love shout out. At mega love shout out din kay Paul Donisa Official. Paul Donisa Official. At mega love shout out din kay Nani Sanchez Vlog. Mega love shout out din po kay Ji Chang Wok. Ayan, mega love shout out din kay Kagawad Antonihan. Ayan, mega love shout out. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat at sa ating mga solid na subscriber. Mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po. At mega love shout out din kay Ma'am Analisa. Ayan, mega love shout out po sa lahat. Ayan, ang ating pong topic ay yung tungkol sa alyansa, kung saan ay pinatunayan ni Amy Marcos na medyo talagang malala na ang awayan. Yung mga pinsan ko, ayan, endorse nila yan. Sa loob ng kanilang bakuran. Ayan, kung saan nagsalita na si Amy Marcos. Was out kay was out nagbabalik Joel Lausa from Silang Cavite. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Mayroon na tayong 8 million. Mega love shout out po sa inyong lahat, lalong-lalo na yung mga kabro dyan ni Joel ng Silang Cavite. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, paki-like and share na lang po ang ating live para mas marami tayong mas maraming makakaalam. Ayan, mayroon na tayong 9 million in the house. Ayan, like and share na lang po tayo, mga boss. Ayan. At yan nga ang ating pag-uusapan, ano? Ang ating pong pag-uusapan ngayon ay lumalalang hidwaan sa loob ng alyansa. Ayan, pagkakawatak-watak. Nagdungag pa ko, oy. Ayaw na pagdungag, oy. Magpa-deliver ka lang sa magpa-deliver ka na lang ng Mac Chicken Joy. Di ba? 14 million in the house. Mega love shout out. Magandang gabi po sa inyong lahat. At iyon po, ang alyansa po ay hindi na hindi na alyansa, kung hindi watak-watak na. Ayan, hindi na maganda ang kasi nga ay itong kanilang campaign manager ay nagsalita na, na dahil nga sa hindi na pag-attend
Amy Marcos at ni Camille Villar sa mga campaign rally ng alyansa. Ito po ay nagsalita ng Amy Marcos doon sa kapihan sa Kamuning. Ayan, nagsalita na siya si Amy Marcos na hindi niya naman daw sinasadya. Talagang lumabas talaga yung tunay na lumabas talaga yung tunay na marami kasing usap-usapan na marami kasing usap-usapan na matindi na ang away sa loob ng palasyo, matindi na ang awayan sa loob ng palasyo. Alam nyo sa pag hindi mo talaga kakayanin sa loob ng palasyo, talagang magkakawindang-windang ang presidente diyan pag hindi na pinapakinggan ng presidente, magkakawindang-windang talaga yan. Alam niyo kung bakit? Naandyan ang pressure lahat. Unang-una sipsipan yan Kung sino ang mas malakas, sila ang maraming tauhan. Kung sino ang mas malakas sa palasyo, Kung sino ang malakas sumipsip, sa madaling salita. Kaya ikwento nga ni Amy Marcos kung saan sinabi niya na yung tungkol doon sa pag-imbestiga sa Senado, pinaliwanag niya naman na hindi niya sinasadya. Ang problema, yun talagang lumalabas kung saan hindi na yung yung investigasyon sa Senado. Kung mapapansin nyo, talagang maraming nagko-comment nga kay Senador Amy Marcos na malambot, pinapabayaan lang na si Amy Marcos na mismo ang nagsabi na talagang sinadya ng hinayaan niya. Siguro ang gusto niyang palabasin talaga doon, hindi na siya magsasalita ng tungkol doon sa hindi na siya magsasalita ng tungkol doon sa mga nangyayari sa loob. Ang gusto niyang mangyari, taong bayan na mismo ang humusga. Kasi kung maalala nyo, kung kayo nanood doon sa hearing doon sa Senado, maraming time na si Secretary Boying Remulla na maraming pagkakataon na siya na mismo ang nagtatanong. Siya na mismo ang mas mataas pa yung boses niya kaysa senador. Parang hindi na nila nirerespeto yung senador. Kaya doon mo makikita na talagang doon sa loob ng palasyo ay wala nang respetuhan, Kapatid pa mismo ng presidente yun, May mga time na talagang na ang nagtatanong mismo si Secretary Remulla na. Iyon na mismo ang nagtanong. Di ba? Kung sa kongreso yun, subukan mong magtanong sa mga congressman pag hindi ka nakulong. Di ba? Pero sa Senado, ang ginawa ni Amy Marcos, talagang pinabayaan niya. Gusto niya kasi lumabas ang tunay na kumbaga hindi na siya mag-comment, taong bayan ang mag-comment para sa kanya. Kasi nga parang ang nangyari kay Amy Marcos, parang maging patas yung hindi siya mapulaan, pero napulaan pa rin gawa ng yun nga, maraming nag-comment na talagang malamya. Pero ang talaga doon, si Amy na mismo ang nagsabi, si Senadora Amy, kung saan ito yung nangyari doon sa mismo sa loob ng Senate, na kung saan sinasabihan na siya ng kanyang sekretariat na ipukpukin na, kumbaga pagalitan na yung kanyang mga resource person na maghinay-hinay. Kasi nga parang sila na yung parang sila na yung sila na yung nagtatanong kay Amy Marcos Ayan, hanapin natin yung kanyang
para malaman na natin yung ano, para malaman natin yung kanya sinabi, ano. Yung kung saan ito nga, yung kung saan hinayaan niya ng siya na mismo ang ano, no? Siya na mismo ang siya na mismo ang tinatanong, may mga time na siya na mismo ang tinatanong ni Boyeng Remulla doon sa ni Secretary Boyeng Remulla doon sa ano, no? Sa Senado. May mga time na inaangatan na siya ng boses. Pero hinayaan niya lang. Kumbaga pinapagalitan na nga daw siya ng kanyang sekretariat kung saan pukpukin nyo na yung ano nyo kasi hindi po pwede yan dito. Di ba? Oh. Kung katulad sa mga congressman yan, contempt ka na. No? Kaya nga siguro naintindihan ko naman to si Amy Marcos kasi nga gusto niya taong bayan na mismo ang taong bayan na mismo ang mag-judge kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng palasyo. Kaya ayan, yung kanilang campaign manager mismo na inaano na nila na si Amy Marcos ay medyo ano na talaga, wala na sa kanilang ano kasi hindi na umaattend 2 beses na. Ito naman, alam nyo kasi itong ano kasi, kaya napakalaki ng tsansa na napakalaki ng tsansa na si Inday Sara ay maabsuelto sa kanyang impeachment. Alam niyo kung bakit? Ang mga marami pa rin naman nakaano kay Pangulong Duterte dito sa Senado. Unang-una, yung mga bilyar, talagang makikita mo na kahit hindi nagsasalita yan, mga malapit yan sa mga Duterte. Unang-una, si Mark Villar ay dating kabinete yan. No? Dating kabinete yan ni Pangulong Duterte kung saan siya ang DPWH. Ito naman si Cayetano, kung matatandaan nyo, yan ay tumakbo ng running mate dati yan ni dating Pangulong Duterte. Kaya kung makikita nyo ngayon, ang nagtatanggol is si Cayetano. Pero nasa alyansa siya. Ibig sabihin, hindi pa rin nakakasiguro doon si Pangulong Marcos na ang loyalty ng Cayetano ay nasa alyansa. Kasi nga, si Cayetano at saka yung sila Camille Villar ay isang partido yan. Diba? Kaya kahit papano, medyo maganda ang labanan. Halimbawa, may makalusot man yung 4 sa kay Pangulong Duterte. Si Jingo Estrada, hindi pa rin masabing sulit yan kay Marcos. Di ba? Kasi kung mapapansin nyo, kung titingnan nyo yung takbo ng talagang naandyan pa yung nila, respeto nila sa mga Duterte. Kaya ito, para mas malinaw, pakinggan natin si interview kay Amy Marcos sa Kapihan sa Kamuning. Ayan. Sabi nila, Senator Amy, will you still attend pa the rally ng bagong alyansa? Kasi wala kayo sa recent rally, sabi ng isang media. Tapos, hindi daw kayo na-mention by your brother. Will you still be attending? Why not? Sa alyansa rallies? Papaliwanag ko lang pumasok ako sa hearing na walang balak na siraan yung administrasyon. Wala akong balak. Nagtatanong talaga ako. Honestly, I was investigating as senators are obliged to do the intricacies of international law and our relationship to ICC, to Interpol, and so on. Wala talaga akong balak na sirain yung administrasyon ng kapatid ko,
talagang tinitiis ko sa mahabang panahon. Hinayaan ko sila. Unang-una, naghintay kami halos kalahating oras. Late po, dumating yung iba. Yes. Hinayaan ko. Pagkatapos no, nagsisigawan na, nagtataasan na ng boses, sinasapawan na yung iba. Hinayaan ko pa rin. Oh, di ba? Iyan lang nagpapatunay na maraming usap-usapan na ang palasyo ay talagang hindi nagkakasundo. Magulo sa loob ng palasyo. Oh, di ba? Kapatid na mismo ang nagpapatunay na doon mismo hindi sila magkakasundo, nagsisigawan na. Di ba? Oh. Unang-una, ang tanong sa kanya, anong nangyari? Bakit wala na siya doon sa alyansa? Nagtatanong yung isang media, bakit wala na si alyansa? Pero ang ipinasok ni Senador Amy Marcos, itong pag-imbestiga dito sa Senado. Di ba? Kung mapapansin nyo, yung ang tanong niya malayo yung sagot. Kumbaga, nakikita ni Amy Marcos na ito ang nagagalit. Parang sinasabi niya na nagalit ang administrasyon dahil sa pag-imbestiga niya. Di ba? Iyon ang gusto niyang ipahiwatig doon. Kaya sa madaling salita, yung mga kaalyado ng kanyang kapatid ay tinatakwil na siya. Di ba? Iyon ang lumalabas sa kanyang kinukwento na tinatakwil na siya ng kanyang mga kaalyado ng kanyang kapatid. Di ba? Kasi sinasabi niya nga na hindi niya naman sinasadya na pero nagsisigawan na pagpasok pa lang daw nagsisigawan na. Ibig sabihin sila mismo na nandoon sa loob ng palasyo, sila mismo hindi nagkakasundo. Kasi kung mapapansin nyo, ang sinasabi niya, pagpasok pa lang nagsisigawan na. Di ba? Dapat kung nagkakaisa sila doon sa kabinete ng kapatid ni Senador Amy Marcos, sa kabinete ni Presidente Bongbong, kung nagkakaisa yan, dapat iisa ang kanilang pero sabi niya mismo, nagsisigawan na, pagpasok pa lang nagsisigawan na. Di ba? Sa makatuwid lang, sila hindi nagkakasundo. Kaya nga kung mapapansin nyo, yung investigasyon doon sa Senado, maraming pagkakataon na si DILG John Vic Remulla sinasalo ng kanyang kapatid na si Boying Remulla. No? Sinasalo, ibig sabihin talagang halata mong nagkakabuhol-buhol kasi nga parang ang gustong mangyari, isa na lang yung tagapagsalita ng pagpasok nila doon sa loob, isa lang ang magsasalita. Ang problema, lahat inano talaga ni Senadora Amy Marcos. Kaya nga doon nagkawindang-windang, hindi na malaman kung anong nagkakabuhol-buhol na sila doon sa pagsagot. Hindi na maintindihan kung ano ang gagawin nila kung depensa Kasi nga bago sila pumasok doon, hindi nagkakaintindihan kasi sinabi nga ni Senadora Amy na nagsisigawan na, pagpasok pa lang nagsisigawan na. Oh, ang tendency doon, hindi sila nagkakaintindihan. 'Di ba? Kasi kung kayo dapat pupunta sa investigasyon, dapat alam nyo na kung anong isasagot nyo. Kasi ilang araw 'yun, naka na 'yun sa Senado, imposibleng hindi makarating sa kanila yung yung invitation kasi may mga invitation niya na pinapadala Oh. Bakit pag dating doon sa Senado, magsisigawan pa sila, mag-away-away? Ibig sabihin, hindi sila nagkakasundo talaga. Diba? Kaya isa yun sa patunay na talagang sa loob ng palasyo, sila mismo hindi nagkakasundo. Kaya itong si Amy Marcos, nagdili-dali siya. Hindi niya malaman kung saan siya dadapo na partido. Kaya ang nangyari, total, kaibigan niya naman si Inday Sara, o di, sige, magpalutang-lutang na lang ako kung sino ang
dadampot sa akin para sa kampanya ko, di doon ako. Parang ganun ang nangyayari. Kasi sinabi mismo ng campaign manager na pwede na siyang tanggalin anytime. Pwede na siyang matanggal sa partido. O dalawa sila ni Camille Villar. Kasi nga, itong si Camille, nanay nila na si Senadora Cynthia Villar, nagsalita na rin na parang kumakampi kay dating Pangulong Duterte. Ito naman si Senador Cayetano, nagsalita na rin. 'Di ba kung mapapansin nyo, si ang gumisa kay ginisa niya yung mga si General Torre, ginisa ni Senador Cayetano, pero mahinahon siyang magsalita. Kaya nga talagang maraming bago matapos ang kampanyahan, malamang maraming masisibak sa alyansa. Kaya yan, pakinggan natin hanggang sa maigsi lang naman ito. Galit na yung committee secretary ko eh. Yung secretariat namin eh, sabi, Ma'am, hindi pwede yan. Bakit very unruly na? Tapos, nung bandang uli, sila na nagtatanong. Hindi na ako. Eh, sabi niya, Ma'am, bawal yan. Di ba? Sila na ang nagtatanong eh. Pinagbawalan na mismo si Senadora Amy ng kanyang mga staff kasi wala na daw 'yon sa wala na daw doon sa ng Senado na magtanong yung resource person. 'Di ba sa Kongreso nga nagtanong lang si kung matatandaan nyo, si Ka Eric at saka si Loren Badoy nagtanong lang anong nangyari? Dinakulong sila. Pero sa Senado, hinayaan niya na magkaganon. Hinayaan niya na magtanong yung resource person. 'Di ba? Kasi gusto niya inawat niya yung kanyang chief of staff, yung kanyang secretariat. Kasi ang gustong palabasin ni Senador Amy Marcos, tayo na taong bayan ang humusga kung talagang nagkakaisa ba sila. Yan ang gusto niyang iparating. Yan. Labas na nga ng cable. Okay na rin yan. Ma'am, hindi pwedeng ganyan. Eh, sabi ko, hindi naman. Hayaan mo na. Baka sakaling may sasabihin, ay matuklasan natin, makatulong pa rin yan. Hayaan natin. Wala talaga akong balak manira o maging one-sided o pilitin. Nakita naman ninyo sa ang problema, talagang lumabas Kahit hindi mo sabihin na walang balak manira, yun ang lumabas sa investigasyon Kasi nga, hindi sila nagkakaisa Hindi sila nagkakaisa, hindi nila alam kung paano depensahan. Kaya ang nangyari, nagkakabuhol-buhol. Nagkabuhol-buhol sila doon sa Nagkabuhol-buhol sila doon sa kanilang pinagsasabi doon sa kasi nga hindi nagkakasundo 'di ba? Bago nagkaroon ng investigasyon, pinadalhan niya sila ng mga invitation. Ibig sabihin hindi sila nag-usap-usap doon. Kung hindi sila nag-usap-usap, ibig sabihin talagang may hidwaan. Kasi nga, magkakaroon talaga ng hidwaan niya sa loob. Alam niyo kung bakit? Si Eduardo Anyo kay Pangulong Duterte yan dati. Si Teodoro, naging din yan kay Pangulong Duterte. Di ba? Siyempre, yung iba, yung mga sip-sip yan sa loob, gustong masibak yan kasi sasabihin yan, hindi yan loyal. Katulad kay OSJ, Minardo Guevara, kay dating Pangulong Duterte yan. Kasi nga, nakagawian na yan sa isang pag mga politika kasi, sabi nga nila, kahit ipis dyan sa loob ng opisina, palitan yan. Kasi nga, sa dami sumusuporta,
Hindi talaga ano yan, hindi talaga maiwasan yan. Sa dami ng sumusuporta, sip-sipan yan. Kanya-kanyang posisyonan yan posisyonan. Kasi ang hinahanap niyan, yung magandang posisyon, pinakamagandang posisyon. Isip-sipan yan, biruin mo. Si Minardo Guevara, nasa OSJ. Napakagandang posisyon yan. Para kan little president yan si Eduardo Año, maganda rin ang posisyon yan. Sino pa? Di ba? Mga kay si Teodoro, maganda rin ang posisyon yan. Lahat yan pinag-iinitan. Kasi matataas na posisyon yan. Nasa top brass yan Di ba? Pinakamatataas yan na kumbaga malapit ka talaga sa bawat patawag ng presidente. Nandyan yan mga yan Siyempre, naiinggit sila. Naiinggit yan na Kaya nga, sabi nga nung kaibigan ko, pag ganyan talaga, alam mo politika, kahit kumampi pa sa'yo yan, masisibak yan dyan. Alam mo kung bakit? Napakarami sumuporta dyan Sipsipan yan, sipsipan. Pag mahina ka, sibak ka. Kaya nga, madalas dyan nagre-reshuffle yan, nagtatanggalan yan. Kasi nga, ang nangyayari, malakas yung isa, doon sa presidente, yung isa mas mahina, natatalo yung mahina. Kasi nga, napipenetrate Kumbaga nabibrainwash yung presidente, napapalitan yung natatanggal, nagagawa ng kwento. Di ba? Ang nangyari kay Atty. Vic Rodriguez, di ba? Simula't simula siya ang kasama ng Pangulong Marcos sa labanan. Anong nangyari? Nandahil sa hindi siya nakalinya sa political. Di ba? Di ba nasibak siya? Nasibak siya. Tanggal siya. Si Trixie Cross, anong nangyari? Sibak din siya. Kasi nga, hindi siya mahina sila sa nakaposisyon doon sa loob, sa pinakataas. Sibak sila lahat. Kasi nga, pag nagkakasipsipan yan dyan, nako. Sabi nga, kaya nga, di ba, himod with packs. Para lang makuha yung gusto nilang makuha. Pag nakuha na, yan posisyon na, yung kamag-anak, yung kasi mas madali nang pumasok pag nakaposisyon ka na sa maganda Ganon ang sistema sa politika. Sipsipan. Yung mga politiko talagang hindi na maiwasan yan kung saan sila, kumbaga, kung saan sila kakabig, doon yan Di ba? Parang sugal. Kung saan al llamado, doon yan sila Kasi llamado na nga Doon niya sila tataya. Ngayon, medyo nagdidihado yung administrasyon dahil nga sa pinagagawa. Anong nangyari? Yung iba, katulad ni Aimee, na siya, medyo batsi-batsi siya kasi mukhang tagilid ang labanan Ayan, tuloy natin. Kamutak yung gobyerno. Mag-isa lang ako, ilan ba yung testigo na umarap para sa kabila? Si VP Sara, kinalampag ng... Ayan, nawala tuloy yung signal. Tas ng umaga para lang lumabas. Kasi nga wala na sa panig nila Talagang lahat gobyerno. So hindi ko talaga binalak yan. Pag nag-imbestiga ka, hindi mo alam kalalagsan Hindi mo talaga alam. So, wag na natin sabihin na sinadya yan. Ako, kung ano-ano nang sinasabi, nakita naman nila. Di ba? Naglabas na ng saloobin ito si Senadora Aimee. Kasi ang pinalalabas siguro ng mga marites doon sa loob, nako, Mr. President, sinasadya yan. Kasi kumukuha ng simpatya yan si Senadora Aimee sa mga Duterte. Diba? Ganun ang iyon ang punto ng niya Diba? Kasi nga,
ang lumalabas, parang siniraan niya naman yung gobyerno talaga. Hindi niya nga alam investigasyon yan kung hindi, yun ang lumabas. Pero, alam yan ni Senadora Aimee na talagang pupwedeng kasiraan niya sa kapatid niya. Pero wala siyang choice Kasi nga siguro, nag-ano siya, baka mamaya, inaano niya rin, baka mamaya ano yung mga katikit niya, kahit pa paano, maiwan siya kasi nag-ano siya kumbaga gusto niyang mamangka sa dalawang ilog kaya nga siya, talagang nilatag niya yung investigasyon na yan. Tinuloy niya. Ibig sabihin, dahil nga tinuloy niya, ang lumalabas doon sa mga taga ano niya, mga alipuris ni Pangulong Marcos, ay sinisiraan yung administrasyon. Pero sa madaling salita, yun talaga yun. No? Kasi ang ano ni Senadora Aimee Marcos, gusto niya makakuha din siya ng simpatya. Diba? Kasi nga yun ang ano niya, nakikita niya na medyo tagilid Kasi nakikita niya yung clamor ng tao. Kung makikita niyo doon yan sa ano, di ba? Kahit pa paano, nanonood yan ng mga news kung makikita mo yung clamor ng tao, yung panawagan, makikita mo, mapipressure talaga. Lalo na ikaw ay tumatakbo. Anong gagawin mo? Baka mamaya, masama ako dito na matalo. Kaya nga kahit kapatid ko yan, talagang wala na tayong pakialam. Kasi ang pinoprotektahan niya, yung sarili niya mismo. Sarili mismo ni Senador Aimee Marcos. Kasi nga, yung clamor ng tao, nakikita na yung panawagan ng tao na ito na napakalakas ng panawagan. Kaya nga sabi, kahit kasiraan yan, wala tayong magawa kung anong kalalabasan. At least, kahit pa paano, bumabango siya sa ano ng tao. Matalo man yung kanyang mga kaalyansa, siya absuelto. Kasi nga, pinalabas niya yung ganito. Yan. Na naman ang hindi nagkakasundo sa kwento. Wala naman akong sinabi o linagay sa bibig nila. Wala naman akong dagdag. Hinayaan ko ng hinayaan. Ngayon, yung tungkol sa rally na hindi na ako binanggit, okay lang. Tiisan tayo, wala tayong magawa. Total, sinabi ko naman mula sa poll, baka mauwi ito sa away-away ng dalawang panig. Ayoko maipit. Sila... Di ba? Ibig sabihin, talagang umiiwas siya. Kasi, ano siya ayaw niyang mapunta sa away-away. Fernando de Humpe, hindi naman talaga mananalo si Aimee. Hindi naman talaga mananalo si Aimee at Villar sa Senado. Kaya nga Boss Fernando, siguro ang mga yan kasi, yung mga ganyan, may mga may mga naglalakad yan sila sa ng survey nila. Kung talagang mababa yung nila, ng survey nila, tingnan mo ang ginawa niya. Kahit alam niyang kasi kumukuha siya ng simpatya sa sa galaw ng tao. Nakikita niya kasi kung gaano kalakas yung pwersa ng mga Duterte kahit wala na sa posisyon. Hindi ba? Kaya nga nakikita niya. Kaya nga inisip niya kahit siguro masagasaan yung kaalyado niya, at least yung kapatid niya presidente naman yun hindi magagalaw yun di ba? At least kahit papaano siya nasa posisyon. Nakaposisyon siya. Makakuha siya ng simpatya dito kabilaan ang niya marunong si Aimee Marcos kumbaga mamamangka siya sa dalawang itlog. Dalawang ilog. Di ba? Yun ang gusto niyang yun ang gusto niyang palabasin diyan, kaya nga kinandak niya yung investigasyon na yan. Ang problema alam mo naman si Aimee Marcos, may pagka-estarira talagang siya mismo, binulgar niya mismo na sila mismo hindi nagkakasundo diyan sa loob. Kasi nga pagpasok pa lang daw mismo doon sa loob ng nagsisigawan na. May mga pagkakataon na siya na mismo ang tinatanong ng kanyang resource person.
Oh, hindi ba? Di lumalabas talaga, hindi sila nagkakaisa. Kasi kung nagkakaisa yan sila, dapat walang away, walang sigawan. Kung ginawa nilang tagapagsalita na lang si ano doon, si Secretary Boying Remulla, di maganda ang ang problema, sila mismo hindi nagkakasundo. Kasi nga mali nga naman talaga. Kahit naman hindi magkasundo, dahil talagang mali, wala, hindi talaga magkagulo-gulo talaga ang depensa nila. Hindi ko na yun nung umpisa pa. Kaya sabi ko, independent talaga ako. Pupunta ako sa rally kung saan barkada ko yung lokal, yung host. Di ba? Noon pa naman daw pala yon, hindi na magkasundo-sundo. Hindi na talaga magkasundo-sundo noon pa. Ang problema kasi, yung ibang politiko natin, ang habol niyan, makatipid sa pangangampanya. Kaya nga, pumupunta yan sa administrasyon talaga, kadalasan, pumupunta yan sa administrasyon. Kasi nga, naandyan ang resources lahat. Naandyan ang resources, ang financial, kagamitan. Nandyan lang lahat. Kaya nga lahat yan sila pumupunta sa administrasyon. Kasi nasa kanila lahat ang resources. Pero makikita nyo, tandaan nyo ito. Mga boss, tandaan nyo ito. Pagdating ng December ng 2025, huwag na natin tingnan ang eleksyon ngayon na May. Makikita nyo yung pagdating ng December 2025, yung mga kaalyansa mismo nila na senador. Pag iyan nakaupo, makita nyo, babakbakan na ang administrasyon na ito. Babakbakan na ng todo yan. Alam nyo kung bakit? Palapit na ng palapit ang 2028. Ngayon, sino ang mga babakbak dyan? Maaaring ang babakbak dyan, hindi yung tatakbo ng pagkapresidente. Gagamit yan sila ng iba. Gagamit yan sila. Katulad kay Trililing, kay Senador Trillanes. Di ba? Atakdog yan. Kung sino man ang dyan, talagang makikita mo na yan. Pagdating ng December pa lang ng 2025, mag-uumpisa na yan sila. Uumpisa na, dudurugin na itong administrasyon na ito. Kahit kakampi nila yan. Matindi yan. Tandaan nyo yan, December pa lang o kaya pag January, makikita mo yan. Umpisa na yan kasi 2026 na, 2 taon na lang. Ang presidente, 3 years to 4 years ang. Kaya makikita nyo yan pagdating ng December ng 2025 or January, makikita nyo yan. Pagkatapos lang ng eleksyon na ito, makikita nyo. Kasi ang mga sa totoo lang, ang mga tumatakbong politiko, ang gusto niyan, makatipid. Kasi pag may kaalyado ka, makakatipid ka, lalong-lalo na sa resources. Pwede kang makisabay. Pag mag-independent ka, talagang kaya nga ngayon, ang PDP laban, nakakuha sila ng magandang idea. Nagamit nila ito ang pagkahuli kay Pangulong Duterte. Nakakuha sila ng doon kasi nakapukaw yun sa nakapukaw yan lahat ng mga silent na sumusuporta kay Pangulong Duterte, lalong nag-uumapo sa galit ang nararamdaman nun. Kasi nga, lahat ng mga sumusuporta kay dating Pangulong Duterte, hindi natin maano yan, na talagang maraming sikreto. Kung dito lang sa amin, talagang makikita nyo ang suporta sa dating Pangulo na andyan Kaya nga, doon sila nakakuha naman ang PDP laban. Doon sila nagkandawindang-windang kasi nakita nila ang suporta Kaya nga itong mga ito, hindi na maintindihan kung saan sila. Kahit may mga resources silang nagagamit, kahit may mga financial silang nagagamit,
dahil nakakuha ng itong PDP laban, napakalaki ng laban ng PDP. Oh, baka nga itong si Doc Mata pumasok pa yan sa galit ng tao sa administrasyon na ito. Di ba? Hindi kilalang tao yan, baka mamaya makasungkit pa yan. Kasi nga ang nangyayari hindi na seleksyon, istrita na ang labanan. Kaya nakikita ni Amy Marcos yun. May mga advisor mga yan, kaya napakahirap yan. Hindi magdilidali ka diyan kasi madidisgrasya talaga kayo diyan. Hindi kayo mananalo diyan dahil nakakuha ng pagkakataon para lumakas ang kanilang kampanya Di ba? Tuloy natin. Sabi ko, yung unang rally sa Ilocos, nagwawala na yung anak ng gobernador, sumipot ka naman, lakad natin to. Yun, di sumipot ako, at yun nga. Pero yung ibang rally talagang hindi ko na pinupuntahan, pumunta naman ako, at pinagpilitan. Matagal na rin yung tiis ko sa totoo lang, nahihirapan ako, hindi ko nakakausap ang aking kapatid, kundi sa publiko. Talagang may galit siya. May galit talaga si Amy Marcos sa mga nakapaligid sa kanyang kapatid. 'Di ba? Pagkikita nyo. Nahihirapan na siyang hindi na nga siya pumupunta, nahihirapan na siyang manimbang. Nahihirapan na siyang makisama sa madaling salita. Magkaibigan ito si Camille Villar at saka ito si Amy Marcos. Saan ngayon sila tataya? Hindi, magsulo na lang tayo. Total, may mga pera naman tayo. Gagawa tayo ng paraan para lang makaano tayo. Ang mga Villar, alam nyo naman. Talagang may kahit pa paano, may pa yan Di ba? Kaya, ang tanging gawin, maghiwalay siya. Maghiwalay siya kasi inaano siya pinagtutulungan na siguro sa loob di ba? Unang-una doon pa lang sa mahalata mong pikon na doon si Secretary Boyeng Remulla doon sa investigasyon kasi lumalabas si Boyeng na ang nagtatanong si Secretary Boyeng na ang nagtatanong di ba? Kung mapapansin nyo may doon si Secretary Boyeng na nagsasalita si Amy Marcos, binara siya. Ano ang tanong? Yun ang niya Yung niya pa, yung boses niya pa, galit na kaya sabi ni Secretary Boyeng, saan ang tanong doon? Di ba? Dapat, kung doon pa lang, pwede nang i-contempt yun si Secretary Boyeng Remulla. Kung sa kongresyon, na ganun ang tanong niya, ay contempt yun. Contempt talaga yun. Sinasabihan na nga daw siya ng kanyang sekretariat na pukpukin na yung gabil Ayan. At maraming humaharang. Eto nga, at napilitan ako magsalita. Tumayo ako doon tungkol sa budget, na walang kakwenta-kwenta. Tumayo rin ako doon sa impeachment. Gusto niyang makausap yung kapatid niya. Ang problema, daming humaharang. Ibig sabihin, ang Pangulong Marcos napaligiran na ng mga komunista. Kasi nga, once na makausap ni Amy Marcos, baka magbago ang isip. Ngayon, paano pa magbago ang isip? Hindi niya na nakakausap. Hindi na magbabago ang isip. Tapos na, nagawa na Kaya nga ako, ito sa akin ano ko lang ito, sa pantaha ko lang naman ito. Na malaki ang never again, di ba? Iyon na nga, Boss Virgo ba ito? Iyon na nga ang inaano ko, na yung mga umuugong na mga marites dyan, yung mga bubwet,
na si Pangulong Bongbong Marcos daw ay hindi na ang nagdedesisyon si Pangulong Bongbong Marcos. Yan lang ang yan lang ang usapan. Hindi naman kumpirmado 'yon. Pero kung itong sa pananalita ni Senadora Amy Marcos ang lumalabas dahil hindi niya na nakakausap in private person nakakausap niya na in public. Paano pa sila magkakausap ng masinsinan kung nasa public? 'Di ba? Hindi na. Kaya ang nangyari, maaaring napaligiran na siya ng mga komunista. Kaya wala na siyang matino na advisor. Yung kapatid niya mismo. Kaya nga kung sa madaling salita, kung kukunin natin ang kwento ni Senadora Amy Marcos, ang Pangulong Bongbong Marcos ay hindi niya na nakakausap ng maayos. Kaya kung makausap niya ng maayos, walang nangyaring pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Kasi nga, tingnan mo ang kinahihinatnan. Tingnan nyo ang kinahihinatnan, di ba? Yung alyansa nila, mukhang hindi na alyansa. Di ba? Yung bangka nila, pataob na. Kasi nga, nakahatak talaga ng malaking puntos yun sa PDP laban, yung pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Iyan ang pinakamalaking, kahit walang pira ang PDP laban, yung tao na mismo ang nagtulak. Kaya kung makikita niyo mismo, lahat ng dinudumog na talaga. Di ba? Maraming pagkakataon na talagang dinudumog na ang PDP laban. Tapos yung last year, hindi ako mahilig sa iba't ibang mga investigasyon Tapos yung AKAP, wala pilitan ako magsalita. Nag-imbestiga rin ako doon sa, kung maalala nyo yung People's Initiative, Yes. yung mga peking signature, yung mga peking pinapirma na sinuhulan pala. Di ba? Kasi nga, lumalabas kontra siya sa pinagagawa ng mga kaalyado ni Pangulong Marcos. Kaya ang nangyari ay huwag mong palapitin yan. Kasi pag pinalapit mo yan, ay tayo dyan, tulog tayo dyan. Hindi tayo uubra. Anong nangyari? Pilit nilang nilalayo yung kapatid niya. Pilit na nilayo sa kanya. Kaya nga hindi niya na nakakausap. Ang nangyari, sa halip na maganda ang samahan ng dalawa, yung vice at saka yung presidente, anong nangyari? Nagkawindang-windang. Hanggat sa humantong kay pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Ngayon, saan na sila pupundutin? Kaysa naman manindigan sila sa alyansa, kahit ako rin kung palubog na, ba't pa ako sasakay? Di ba? Ang habol nila niyan, ang posisyon. Akala siguro ng Bongbong Marcos habang panahon na yan, lahat ng mga kaalyado niya, lahat ng mga senador yan, may mga ambisyon yan. Pagdating ng 2028, pagdating pa lang ng 2025, pagkatapos lang ng eleksyon na ito, nako, makikita nyo kung gaano babakbakan niya si Pangulong Marcos. Sa malamang, uulanin na kaso ito si Pangulong Marcos. Ito naman ang magiging kawawa. Kasi walang ibang diyan. Itong mga senador din na ito. Kasi ito, may mga hangarin to Ang hangad yan, maging presidente rin. Saan pupulutin ngayon ang kapatid ni Senadora Aime?
na inilayo sa kanya ng kanyang mga alipores ni Bongbong Marcos. Ngayon ang PDP laban, ang gusto istritan. Baka yung si Doc Mata lumusot pa na hindi kilala. Di ba? Ganon ang naging kaya napakalaking napakalaking revelasyon ito ni Senador Amy Marcos na talagang sa loob ng palasyo hindi nagkakasundo simula't simula. Kaya siguro kung ito si Bongbong Marcos, kung ito ang masusunod, walang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Naano na siya ng mga komunista, napaikutan na siya ng mga komunista. Anong nangyari? Bumaliktad na ang pangyayari. Naalala nyo ba? Yung unang pag-upo pa lang ni Secretary Boyeng Remulla kung saan nahuli yung anak niya sa pinagbabawal na gamot. Anong nangyari? Di ba absuelto? Di ba? Ang ganda ng hustisya natin. Kasi nga, walang kasalanan. Na-absuelto eh. Iyan ang tatak ng Secretary Boyeng Remulla. Na-absuelto. Pero kung katulad natin yun, pangkaraniwang mamamayan, ay nako, hanggang ngayon. Sentensyado ka. Lifetime ka. Siyempre, DOJ yung daddy. Di ba? DOJ yung daddy. Absuelto, siyempre. Anong nangyari? Yung kapatid niya, DIL pa. Rider Sam, mega love shout out. Never again. Yan. Rider Sam, magandang gabi sa'yo. Kumusta ang Mindanao? Bakit wala kang Kumusta ang Mindanao, Rider Sam? Streetan tayo ha. Duterte tayo. Duterten pala. Duterten. Di ba? Straightan tayo ha. Tandaan nyo yan. PDP. Straight. Naging yan? Naging sub-Saharan. Anong sub-Saharan? Tandaan mo, Rider Sam ha. Duterten tayo. Alam mo naman ang Mindanao, dapat sulit yan ha. Dapat magkaisa tayo. Mindanao, para maubos yung mga dyan. Sino bang nasasakupan yung congressman? Si Alonto? Huwag nyo nang iboto yun. Yes, proud Duterte tayo. Sa iyo. Saharan. Ayan. Mega love shout out, Rider Sam. Ayan. Mega love shout out dyan sa Mindanao. Tandaan mo yung natin dyan ha. Yung mga kabrad natin dyan. Yung mga katrupa natin. Duterte. Straight. Ngayon, sinong ilalagay doon sa dalawa? Mamili kayo dyan. Mamili na lang kayo kung sinong napusuan nyo sa dalawa. Kasi 12 yan eh. Basta Duterte tayo, straight. Dami tao kuya doon. Kasama ka na doon, siyempre. Ayan. Mega love shout out sa inyong lahat. Ay, mag-iisang oras na pala tayo, May itatapik pa sana tayo. Pero bukas na yon. Yung, may nabasa akong, isang sulat galing sa ICC. Pero bukas na natin, bukas ng gabi uli. Maganda ito. Marami tayong matututunan dito, Yung mga hindi alam nyo, naging naging proud ako nung natuto na akong tinitingnan ko na yung marunong na akong
tawag nito, marunong na akong mag-ano ng mga Republic Act. Kaya, marunong na ako. Pero, nagbabasa talaga ako ng ano, ng tawag nito, yung Philippine Constitution natin, ano. Nagbabasa ako diyan. Pero yung mga inadapt na doon na mga batas, hindi ko pa masyadong ano kasi hindi pa tayong ano. Pero yung Philippine Constitution natin, talagang ano, talagang pinaano ko yan, pinaprint ko yan ng ano, pinaprint ko ng hiwalayan kasi pinabasa ko yan. Katulad sa ano, katulad sa Bible, yung Bible, natapos ko nang basahin lahat. Kahit pa paano, may mga natutunan tayo, may nakuha tayong mga ano diyan, nagagamit natin sa pang-araw-araw, ano? Lalong-lalo na sa mga ano, no? Pang-araw-araw sa kalsada, ano? Makakasalamuha ka, lalong-lalo pagdating sa mga pulis. Hindi ka basta-basta na ano, minsan nagugulat sila, ay, may alam pala ito. Kaya medyo kahit mangungutong sa'yo, medyo iwas sila eh. Kasi nga, pag galing mo kuya doon, okay lang, wala pa tayong sakit kaya magaling tayo. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Rider Sam. Kumusta na? Kumusta na ang buhay-buhay? Kumusta na ang trabaho? Ayan. Tapusin na nga natin tong ano ni Senador Ayun, Aina. napilitan ako kasi wala nang tumatayo at para sa akin, ilang dakot na sa ating demokrasya mga pangyayari, hindi na natin pwedeng palampasin. Wala na tayong republika kapag hinayaan ng hinayaan. Kaya, tiisan na lang po, okay lang, kung hindi ang binanggit sa rally, tutual. Ang sinabi ko naman, mula ngayon, tutukan na natin tong issue to. Kasi nakasalalay dito ang pagkatao at soberanya ng Pilipinas. This is way past Marcoses on O, diba? Tutukan na lang. Kahit wala nang batian, tutukan na lang. Ay, kawawa naman itong kapatid na ito. Okay lang, Kuya Don. Ito, balik loob sa white eh. Ganon. Sige, balik loob ka sa white eh. Kaso lang, hindi ka makaakyat dito pag ano. Hindi ka makaakyat dito pag live ko kasi direct ako nagla-live eh. Sa direct ako nagla-live, Rider Sam. Ayun, naka isang oras na naman tayo, ano? Alam niyo mga boss, ano? Ayaw ko sanang magsalita tungkol sa politika. Pero, matagal na ako dyan nakalinya. Since, ano pa? Ano pa? 2000? 2000 pa ako. Okay lang Kuya Don. Ayun. Sige, dyan kayo sa commentator. Pag ano kayo dyan? Matagal akong na-demonetize. Rider Sam, mahigit 1 taon. Na-demonetize ako kasi alam mo naman ang pag sa politika talagang ano ano ka talaga dyan, maraming nasasagasaan kasi. Kaya kailangan buuan loob mo. Mahigit 1 taon ako na-demonetize. Buti nga ngayon okay na. May nanonood na minsan. Minsan maganda ang views. Di okay lang. Nakabawi-bawi na tayo. Kaya nga ayun nga mga boss, ayaw ko sanang mag-topic ng ano kasi unang ano ko ay talagang gusto ko happy lang yung kantahan para marami tayong kaibigan. Yan nga ay ganun ba na demonic ka pala. Oo, kasi nga yung isang ano ko nag-upload ako sa mga politiko, sa mga investigasyon, nadali ako doon. May nag-complain sa ano, kaya na-demonetize ako. Pero okay lang, masaya pa rin. Isa iyon sa ano, isa iyon sa pagsubok ng isang vlogger. Hindi mo talaga maiwasan yon kasi may mga nakukuhaan na nagsusumbong. Yun, talagang ganon lang ang buhay. Kaya pala di ko napansin channel mo nag-notif pag may live. Matagal akong
parang nawala na nga ako ng gana eh. Ang ginawa ko parang nung bumalik yung BIOS, ang ginawa ko puro ano diyan, short. Puro short lang yung ano ko upload. Tsaka nagkataon din na nawalan talaga wala akong oras talaga mag-live, wala akong oras mag ano kasi nung nailik nga ako dito sa sa homeowners. Tinutukan muna namin yung unang-unang problema dito sa loob. Talagang dinibdib muna namin yung problema dito sa loob ng aming samahan. Iyan muna ang tinutukan namin kaya nawala din ako sa focus. Pangalawa na ako sa city. Yun, talagang nadoble-doble yung trabaho. Pati yung trabaho ko pa. Buti ako din na demone 2 taon ako nag-stop sa YT. Buti ka pa. Pero okay lang yun. Talagang ganon. Ako na demone kasi may nag-complain eh. May nag-complain sa akin, hindi naman ako copyright eh. Tinira ako ng Rios. May nag-complain. Kaya nga matagal akong natigil kasi nga yun. Nung bumalik, buti nga ngayon gumaganda-ganda na nung lumipat ako dito sa politics, gumanda-ganda. Ayun, nagdagdag din yung ating viewers. Ayun, sa wakas. Kaya kailangan na natin magbasa ng maraming libro. Para hindi tayo nahuhuli pagdating dito sa pagsasalita. Pagdating dito sa na ito. Kaya simula nung nailik ako, alam ko na ito na yung magiging ko. Na ako nung mga natin, mga bylaws. Para hindi tayo nahuhuli pagdating sa ganong labanan. Ayun, naka-1 oras na tayo, Maraming salamat sa inyong lahat na sumama, Ayan, kwento-kwentuhan lang tayo. Mayroon ako sa inyong sorpresa, baka itong katapusan ng April. Maganda ba yung ganito? Ang nakapangalan ay Bliss and Grateful. Di ba? Maganda, At least ngayon nakabalik ka na. Miss ko na yung kulitan natin sa ni Biyahero at Michelle. Punta ka doon. Punta ka doon sa kay Michelle, punta ka doon. Kay Ma'am Annalisa, punta ka doon. Kantahan doon. Talagang mapapalabang ka ng kantahan doon. Kay Paul Donisa Official, yun, mga busit yun. Mga buisit talaga yun. Kailangan na malakas ang mo doon. Ayan. Gusto nyo ba ng ganito? Ngayon katapusan ng April. Ayan, hindi na surprise yun sinabi ko na. Kaya pag nagla-live ako, magko-comment kayo. Pagdating ng April, mamimili ako siyempre. Limit lang. Kasi wala pa namang kita. Wala pa akong kita eh. May position ka na sa barangay, Kuya Don. Matagal naman na. Matagal na yon. Ayaw ko lang magsalita dati pa. Ngayon, nailik ako sa homeowners. Homeowners ang hawak ko. Nasa homeowners na. Tinutukan namin muna yung problema kasi talagang makikita mo nung pag-alis ni dating Pangulong Duterte, pag-alis ni Pangulong Duterte, lintik na yan, naglipana na talaga yung yung pinagbabawal na gamot. Ngayon nung naili kami sa homeowners, inano ko na talagang tutukan na muna natin yung problema. Nice, Kuya Don, baka naman po isa t-shirt naman dyan. Nawala ka kasi nung last year, namigay ako ng t-shirt ng December.
Yung kay Mami Mercy nga na t-shirt, nandito pa sa akin kasi sabi niya, dyan mo lang yan. Sige, basta pag punta ka. Pag namili ako, mapipili ka. Oh, basta saan ka ba? May nabigyan nga ako sa Cebu, dalawa sa Cebu nabigyan ko t-shirt. Tapos Batangas, malayo yun. Doon pa lang sa shipping, lugi na ako eh. Lugi na ako sa shipping. Yung t-shirt pa. Oh, alam mo, napakaganda nito, Rider Sam. Malamig sa katawan. Parang jersey siya eh. Oh, ano nyo? Blaze and Grateful. Oh. Ito, yung tinatag namin ito sa barangay na livelihood. O, di ba? May pangalan pa, oh. Kaya pala. Oh, di ba? May pangalan pa, oh. Itong mga doon sa livelihood. Halimbawa mag-order kayo, doon kayo mag-order sa amin. Ayan, bilang tulong sa mga kabarangay. Nagtayo kami ng livelihood center. Nagpa-training kami ng mga mananahe, pag-imprenta, lahat, mga manininda, lahat yun. Talagang inano namin. Tapos, pagkatapos nung na-organize na namin yung sa barangay, binaba naman namin dito sa samahan. Oo, 2 taon din yun. O, di ba? Binaba naman namin dito sa samahan. Dito, nagkaroon naman kami ng livelihood. Yung ginawa naman namin dito, pananahi ng mga notebook. May kinausap kami na yung pabrika ng notebook, binaba naman namin dito. Yun, walang puhunan, magtahi ka lang. Ang mo lang, pagod lang talaga ang puhunan. Siyempre, wala naman trabahong hindi ka mapapagod, di ba? Yung tamad nga, napapagod eh. Musta na kaya yung matanda, kuya, doon, yung sinanay na madaldal? Okay naman, madaldal pa rin. Die hard yun kay Pangulong Duterte, si Mami Mercy. Talagang pa rin yun, fighter yun. Minsan nga nasisermonan ako, madalas nga nasisermonan ako eh. Siyempre, talagang hindi naman natin magagawa yun eh. Talagang hindi natin maiwasan, tao lang tayo. Nagkakamali. Ganun talaga, tanggapin natin. Nagkamali tayo eh. Tanggapin natin. Ano man na parusa yan, tanggapin natin. Yan. Kaya sa susunod, katapusan ng April, abang-abangan nyo. Maganda ito. Malamig sa katawan ito. Kaya huwag niyong kalimutan like, subscribe. Ayan. At mag-comment siyempre sa comment section kasi siyempre dyan ako mamimili sa live. Nyo. Tandaan nyo ha. Huwag kayong kasi siyempre ilan ha? 12. Mamimigay ako ng 12 t-shirt. Katapusan ng April ha, tandaan nyo. Nagpapagawa na ako eh. Ang problema, yung mga size, bahala na kayo dyan. Kung halo-haloin ko lang yung size. Kung mapunta sa inyo yung large, pasensyahan na. Kung mapunta yung medium, pasensyahan na. Kasi gusto ko tapos na. Para kung isend ko, kinabukasan, masend na. Maumpisa na, di ba? Ganon ang gusto ko. Para sa inyo lahat yan. Bilang dapat malaking selebrasyon pero wala pang kita eh. Yun nga si Mami Mercy, di ko makalimutan yung sobrang daldal niya. Pero masaya naman, masayang kasama. Marami kang matututunan doon. Kahit marami kang matutunan doon, napakarami. Ayun. Siyempre sa lahat ng bagay naman, lahat tayo kasagsagan na ang trabaho kasi namin, tatlo ang namin, tinutukan namin yung nagpagawa kami ng basketball court.
nilinis namin yung dapat na linisin. Ngayon, kahit pa paano, maano man lang natin, makontrol man lang natin, kahit yung possible pa lang, na kabataan, kahit pa paano mailayo na natin. Kaya naghanap kami ng maraming mga maraming po pwedeng Lord sa akin, Kuya Don, joke. Basta punta ka lang. Hindi pa naman sa katapusan ng April. Katapusan ng April ko sa inyo, ha? Basta pag nag-live ako, comment lang kayo dyan. Siyempre, mamimili ako dyan kung sinong sa mga commentator dyan na no? Bukas ang itatopic natin yung maingay itong po na ito. Bukas ang itatopic natin. Ang itatopic ko bukas ay yung sikretong naging maganda-ganda ito, ha? Yung sikretong naging ng pamahalaan ng gobyerno ni Pangulong Marcos at ng ICC, no? Kung anong naging nila sa aresto kay dating Pangulong Duterte. Yan bukas. Kasi marami nang lumalabas. Hindi na maiwasan ito. Lumalabas na sa kasi inano na doon sa dahig. No, siyempre lumalabas na yan sa mga website nila. Yan, maganda-ganda ang itatopic natin bukas. Kaya abang-abangan nyo bukas, Same time. Ayan. Same same time bukas. Taga saan ka nga pala, kuya? Baka makarating kami dyan bigla. Mahilig naman. Ano yan? Mahilig pa naman ako gumala. Gala ka ba? Valenzuela. Valenzuela ako. Ako ay taga Valenzuela. Yan. Pag makagala ka, punta ka dito sa bahay. Hindi ko pwede ito padala sa'yo. Baka pag initan ka dyan ng mga pag initan ka dyan. At yun, naka-1 oras na tayo, 1 oras, 13 minutes. Ayan, sa lahat, maraming salamat sa lahat ng dumaan. Maraming salamat sa lahat ng naki-join. Ayan, sa lahat ng nag-thumbs up, maraming salamat. At sa nag-stay, maraming salamat. Mag-comment kayo dyan, tuwing mag-live tayo kasi mamimili tayo ng pagdating ng katapusan ng April. Ayan, napakaganda niya, Tingnan nyo naman yan. Ang lamig dito sa damit. Sa katawan, malamig sa katawan to. Diba? Pagdating ng katapusan ng April. Malapit na, ha? Next week. April na. Ayan, abang-abangan nyo. Ayan, bago tayo magtapos, Okay, Kuya Don. Ayan, sige. Maraming salamat, Rider Sam, sa lahat ng dumaan. Di ko na kayo maisa-isa, Sa lahat ng nag-stay dyan, sa nakikinig dyan, maraming salamat sa inyong lahat. Kay Mami Mercy Calunod, maraming salamat. Kay Paul Donisa Official, kay Ma'am Analisa, kay Ma'am Rosalina, kay Ji Changwo, kay Kagawad Antonihan ng Mindanao, maraming salamat. Sa lahat ng nakasubaybay, maraming salamat po sa inyong lahat, sa walang sawa na suporta. Maraming salamat po. Ayan, patapos na tayo. Andiyan pa kayo. Ayan, maraming salamat po. At huwag tayong magsawa, ibahagi natin ang tama. Huwag nating ibahagi yung mali. Yan, doon tayo sa totoo. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. God bless us all.